ayun, napakaganda ng kapaligiran. Bakit po may gulong tong ano na ito? Truck po ba yung dati? So, ito Lotus White. Oh, napakaganda naman. So, ito naman napakalaki ng Pandamos naman na ito. Grabe naman ito sa kalaki. Hindi ko alam na lumalaki pala yung Kapromdi. Napakaganda dito mga Kapromdi at ito nakikita yung magagandang bulaklak. Napapaligiran siya ng mga clock vine or bingal vine ng white. Tapos yung mga bulaklak niya katulad din sa friend ko sa Manila na talagang yung bulaklak niya ay namumutik-tik sa ganda. Perfect sa mga pangkasal at syempre mga Kapromdi pag halimbawa syempre summer na, magbabakasyon kayo dito sa probinsya. So pwede kayong tumuloy dito sa Choringa Farm Resort. So ayun na, alamin natin kung magkano yung mga dito accommodation. Napakalaki ng farm na ito at syempre mayroon silang swimming pool, mayroon din silang kainan. Ayun.
So, ayan, nakikita nyo kapramdi yung scenic dito sa Churinga Farm. At talaga naman nakakabighani kung pupunta kayo dito. Hindi kayo logi kasi maganda na yung place. Instagrammable lahat kahit saan kayo pumuntang lugar. Pwede kayo magpa-picture kasi napakaganda. Nakikita nyo naman talaga naman na namumutiktik sa bulaklak ang kanilang kapaligiran dito. Ay, napakalinis. So, ayun, maraming available na room. May mga lutos na puti. Ayan, nakikita nyo. Mga gabi. So, iikot tayo dito kapramdi kasi napakaganda talaga. Once na marating itong lugar, magugustuhan nyo ito. Nasa along the highway lang. At syempre, hindi naman siya pansinin sa labas kasi nga yung magandang views nandito sa loob mismo ng farm o resort. So mostly yung mga lotus dito nakikita ko kulay white. So ito lotus white. Ayan, nakikita dito napaka maaliwalas at syempre napakagandang pagmasdan lalo pag gising mo sa umaga. Ganito yung makikita mo, sobrang ganda at nakaka-refresh, nakaka-relax. Ano pong mga ano yan, Pai? Mga ano, tanglad po ba yan? Tanglad? Hindi po ba yung panglamok? Hindi. Panglagay sa chicken. Pang tinula? Tinula. Opo. Nilagang manok. Opo. So, ipapakilala ko sa inyong kapramdi si Tatay, isang caretaker dito sa Churinga Farm. So, ayun. Hello Tay, magandang umaga. Ano pong pangalan niyo Tay? Noel Orpilia Paulite. Noel Orpilia Pauliti. Matagal na po ba kayong nagbabantay dito sa Churinga Farm? Marami rin po ba yung Marami. tumitira? Oo. Marami rin po. Ayan na yung may kwan. So ayun si Tatay dito yung nag-aalaga ng mga kapaligiran dito para maging malinis yung mga halaman. Ayun, magandang maganda. At napaka-kusin ng dating Sa kwan ng tumpadi. So ayun, napakaganda ng kapaligiran. Bakit po may gulong tong ano na ito? Kwan yan. Truck po ba yung dati? Hindi. Kwan lang yan. Design? Design lang. So ikutin natin yung buong farm. So, ayun, napakaganda ng ano dito, kapaligiran. Dati po, ang daming ganun, yung mga kubo-kubo na A-frame. Bakit wala isa na lang? Kwan yun. Yun lang talaga. Para sa mga... Yung kubo ko yun sa kwan eh. Para sa inyo? Para sa... Dati parang marami niyan dito. Marami din. Nawala na? Wala na.
Yan, kuha nyo naman ito. Make up. Kung magkasalan dyan. Dyan po ang ano. Ang gaganda ng bromeliad sila mga kapromdi, dilaw. At ayun, siguro pag nainitan, dumidilaw. Pag walang araw, kulay green. Kasi dito, ano siya, kulay green dito. Tapos pagdating dito, sa may nainitan na part, nagiging kulay dilaw. So ayan. Ang amis na amis ako sa yung ano, Bingal vine or Thomborgia grandiflora vine, ng yung namumulaklak na puti, kasi punong-puno talaga ng puti mga kapromdi, parang dinikor na sinadya, pero totoo po yung kapromdi, talagang buhay yung ano na yan, mga halaman. Pag morning, pwedeng maglakad-lakad dito dahil malawak yung farm. Kahit siguro makalimang ikot ka dito, makalimang round ka dito maglakad, solve na yung exercise mo kasi malaki yung farm at napapaligiran ng mga halaman na magaganda. So ito naman, napakalaki ng pandamos naman na ito. Grabe naman ito sa kalaki. Hindi ko alam na lumalaki pala yung kapromdi. Ito pala yung pandamos, oh. Grabe, napakalaki. Hindi ko alam na gumaganito yung ginagawa natin na halaman sa harap, tapos ito pala, lumalaki pala siya ng ganito. Parang malaniyog na yung laki niya. Ganito pala yung kapromdi. Napakaganda pala nito pag lumaki.
Hi sir, ako si Certified from the vlogger ako. Kaya lang mayroon ako mga kaibigan na gustong magbakasyon sa darating na Holy Week. Tinitingnan ko kung saan sila pwedeng tumira dito sa Bicol kasi family sila. Gusto nila yung safe naman. So pwede ko po ba makita yung mga kwarto nung ano dito? Yung available na pinakamaganda. So ay mga kapamdi, puntahan natin yung kwarto dito. So actually napakalawak nito. Hindi naman sila ano dito stricto pero safe yung lugar at syempre maganda. Along the highway lang. So ito pupunta natin yung kwarto dito para may idea tayo pag pumunta tayo ng Bicol. Makikita nyo o alam nyo kung saan kayo pupunta dito sa Bicol, especially in Camarines or dito sa Partidos District. Ayun. So pang ilan po ito sir? Itong kwarto. May CR. Wala pong duwa. For pang tatlo, pwede rin dito, no? Extra bed. So, ayun ka from yung kwarto dito. Sir, magkano po yung ano dito, halimbawa? Hindi ko po kaya. Hindi mo ara. Paano, halimbawa, pag nandito sila, pag dumating yung mga bisita ko, pupunta dito, saan kami Ano po, sa Turinga na ano. Okay, madam. Churinga, magkano po yung, doon namin titingnan kung magkano yung bayaran. Yeah po. So ito good for 3 person. At yung CR niya, ayan, maganda naman yung CR mga kapromdi. At mayroon din siyang aircon, sariling aircon, malinis. Ayan. Mayroon heater ng water. Then ayun, dito sa good for 1 dito sa papasok, din dito sa loob, good for 2. Para sa electric fan. Then dito naman kaprimdi sa pwede naman siguro mag dala ng extra bed para dito sa halimbawa kayo 5, pwede ditong dalawa sa sahig sa floor. Then doon sa kabila mayroon pang extra, tapos dito sa yung may CR. 'Yun. So maganda naman yung niya, yung kwarto niya. Ayan. Bubuksan niyo lang aircon, so malamig na. Ayan, air condition. Then paglabas ng kwarto, ayan, makikita mo yung highway. Dito sa highway along the Puente Villa National Highway, pag papunta kayo ng Karamuan, dito rin ang dadaan. Lagunoy, Goa, San Jose, dito rin ang dadaan. Tapos back and forth from Naga, going there, tapos pagbalik mo papunta rin ng Naga.